On mo nga, Dre. Okay. Oh, wala. Start. Oh. Wala, ayaw gumana. So, wala yung... Okay na, okay na. Walang... walang supply yung yung fuel pump. Ayaw gumana, oh. So, itong EFI natin ang papalitan. Ayun, di ba? Diba, Dre, na? Itong ating puging driver, ha? Ay, hello. Hi, guys. What's up, guys? Welcome to my vlog. So, ito na lang ating gagawin para mapaandar. Tigas, ah. Diniin mo yata eh. Ayun, tanggal na. Oh, sige. Hindi, off mo muna. So, gamitan natin pinagbabawal na technique. So, ito guys, yung ating jumper. So, yung supply ng EFI, ito. Ayan guys. Dito natin nalagay yan. Tapos gamitan natin ng fuse. Para in case na magkaroon ng problema. Then, dito kumuha tayo ng spare. Ayan, itong spare na to. Ayan, lagyan natin ganyan. Andre. Ayan. Tapos, lagyan natin ng fuse para holder. Ano ba yan? Humihina na yung ano natin, ah. Humihina na yung ating flex. Sugatan tayo. Saan mo yung sugatan? Sa kape. Yung ano. Ayan. Hirap ng no? Walang tagahawak ng camera. Mahirap magbayad ng mahirap magbayad ng talent fee. Kahit man lang tagahawak ng ng camera. Masiksik lang natin yan para Yun. Re-on mo nga. On lang? Oo, on mo muna. On. Start. Ano? Start. Start karo. Clutch? Start. Oh. Yeah, tama no. Ah? Hindi masuk eh. On mo. Ayun, yun. Naka-on na yun. Naka-on. I-post muna natin muna to. Sige, on mo, Dre. So, ayan. Okay na yung ating jumper wire. On. Okay, gumana na yung fuel pump. Start, karo. Yun. Yun talaga ang kailangan. Oh, mandar na. Ayos na. D40 engine. Toyota Hilux. Simple-simple. Yung ating driver, oh. Okay.